Good morning, guys! Happy Thursday! Happy Thursday! Nagbibihis lang si Daddy para ilakad na mga aso. Narinig nyo yan? Oh. Di makapag-antay si Groot. Gulo ng kwarto namin ngayon eh. Grootin! Wait lang! May sauce! And si Junior. Dayun yung. Wait lang. Sana no? Galang-gala na eh. Saan kayo umiikot doon pa rin sa dati sa may DFA? Nagro-rohas pa rin kayo? Ay, gusto na kaya si Poknat tsaka si Chris. Alam na rin yung natulog eh, alas 12. Narinig ko may kausap pa sa telepono. Maribasa, eh. Ano ba yun? Bakasyon eh. Turn around, tsaka lang. Wait lang. May kami dito eh. May table ng beer house. Hawag ka na nanonood na movie. Wait lang, sabi. Wait lang. Nalabas na tayo, dali. Wait lang. Andiyan si Daddy, lalabas ka ni Daddy. Morning. Sa si Poknat. Labas ka. Sarap ng tulog namin. Saan siya tulog? Doon. Sa lapag? Sarap mo yung na yun namin. Kwarto. Loko mo pa si eh. Groot eh. Nilabas mo na si Paknit? Diyan o. Nilakad mo na? Ha? Di pa? Lakad mo yan. Sama kay Daddy mo. Ayoko. Na naman ito. Ay. Ano? Kasama si Junior. Mauna sila. Sumunod ka lang kasi. Tumat. Breakfast tayo guys. Habang nanonood ng movie. The Replacement. The Replacement ni Papa Keanu. Let's eat. Ano lang niluto ko? Chicken hotdog. Tsaka. Hindi mo nilagay sa ano. Itapon mo muna. Sa basura na rin. Ha? Hindi mo nilagay sa ref eh. Hindi na kinain eh. Ayun. Chicken hotdog, egg. Tapos shin ramen. Then ako lang. Pandesal. Tapos tong egg. Tapos shin ramen. Miggy, dito ka na naman. Nangihingi ka na naman agad. O, pray na. Sama ko Dear matulog. Father, Son, and Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this gift that you are about to receive from thy bounty for Christ our Lord. Amen. Amen. Sama ko matulog sa Paknit. Gusto naman tulog yun ni Paknit. Hindi siya nanggulo. Hindi ka nag-aircon, di ba? Minakasang ko na konti. Hindi. Kasi si Poknat kapag kami aircon guys, ayaw niya talaga. So, magpupumilit siya lumabas. So, binuksan niya daw ng konti yung aircon, tapos pinatay niya din. Electric pa na lang. Kaya na. Pinalamig. Haru, natulog na ang kalbo. Napagod ka kakalaro sa CR, Dong? Ha? Ayun, nag-ano muna ako guys. Nagpakain ng dogs. Nagugas ng pinagkainan namin. Nag-map. Household chores ba? Tinapos ko muna lahat. Sabi ko kay Daddy, maglaba siya. Maglalaba ka, di ba, Daddy? Pero? Nike. Ano? Nike Jordan. Wow! Ano ka? May kondisyon. Nike daw na sapatos yung Jordan. Bugbo gusto. Wala na si Chris. Pinaligo ko na siya kanina bago pa kami mag-almusal. So, ayun. Mag-prepare na tayo. Sana makabili ako ng Fatima. Para kay JJ. Takong baklata lang muna. Sama daw si Chris. Okay, tapos bibigay ko kay Labilab yung sapatos niya na pinagliitan niya. Yan na nagagamit saya. Ay! Kasya pa yan. Ay, nga. Hindi na talaga. O, sakit lang sa paa. Sayang, sana pala malaki-laki yung kinuha natin. Masakit o kailangan mo lang magmedyas? Patingin. Dito ka nga. Kasya pa naman eh.
Paano masakit sa paa? Saan paa? Dito? Kailangan lang magmedyas. Ito, pwede pa to eh. Ito, masakit din dito. Ito, talagang hindi na to kasya. Maliit na to eh. Kaya pa tong ito? Oo, pwede pa yan. Kaya suotin mo ng suotin. Pwede pa ng playa kasi malaki pa si Bilab yun. Ay, kijada pala. So, ito, tapos ito, ang hindi na talaga kasya. Tapos ito. Yan. Puro ano yan guys, puro Vans. Sayang lang. Ayan. Kaya, hindi ko na siya ngayon binibili ng mga sapatos. Ito nga lang, Doc Martens. Nung mag-sale 2 years ago. Kasi yan dito. So, yung... oh, sige, nakibilab na lang. Maingat naman si Bilab sa ano eh. Boots? Sa mga boots, sa mga ano. Tapos ito kay Jada. Akin pala yung sinukat ni Chris, kaya okay pa. Ito pala yung sa'yo. Yan, sukat mo. That will hurt a lot. Oo nga eh. Yan talaga mukhang hindi na. Toink. Pati, hindi nagkasya. Pilitin mo, pilitin mo. Hindi ako. Hindi na talaga. Magka-blisters pa ako. Ayun. So, ito kasya sa'yo kasi sa akin. Magka-size daw. Sige, ito sa'yo na. Magka-size tayo. Oo nga, colors. Magnanay, maganak. Kaloka. So, Ayoko naman ng ganito. sige, pasok mo na din dyan. Kay Bilab yan. Tama. Huwag na nga kasi na talaga Tama, baka hindi pantay. paa mo pa lang. Laki-laki na. Yan mo, ang dumi agad ng... Ayusin mo nga yung paglakad mo. Di ka talaga marunong maglakad ng ano eh, no? Colors, ang putik dito. Nakakaloka. Tamo, dumi-dumi. May dala kang dawit mo? O, mo. Ayusin mo lakad mo. Nakakainis ka. Dumi na ng ano mo. Likod mo. Hello guys. Dito pa rin ako sa bahay. Ng oras na. Paalis na ako. Tingnan nyo kung sino naghuhugas ng plato. Surprise! Surprise! Si Kuya Peter. Galing ni Kuya Peter ah. Ay! Nire-record pala ni Kuya oh. Nagbablog ka rin Kuya? Siguro ang daddy niya. Ah, kausap mo daddy mo? Hindi po. Hindi Mamaya ko pa isi-send. Ah, galing ah. Uy, yung galing niya ni Kuya Peter mag-wash ng ano, dishes eh. Galing. Hindi mo gawin din sa probinsya, ano? Ay, Si nanay eh. inaano naman ni mami niya. Ang tampad na po siya naman niya. Ano ka tampad doon? Tingnan kaya. Straight. Oh, tinan niyo mo. Gano'n na siya katangkad. Oh! Binata na. So, ayun, kumain lang kami nitong ano, itong tinapay. Tapos, ay, bibili pala ako nito. Uy, naubos niyo. Simot. Masarap to guys, itong, ano to, Lida. Lida's peanut butter. Super sarap niya kaya. Bibili ako. Uwi ko. So, ayun muna na ako. Asa yung mga ano natin dito? Mga pinamigay sa barangay. Wala na yung sa atin. Wala na. Kaya mo na nga. Kasi, saang barangay? Yan doon sa kabila nun eh. Barangay namin doon sa kabila sa palengke. Nakakasakop doon. Yearly may ano yan, may pamasko, may grocery. So, lahat naman yata ng ano, ng syudad dito sa Maynila may pamasko mga mayor or, oh, tama, mayor na bibigay niya. So, tapos dinala ko na rito yung ano, yung cake. Ayun. Pati na lang maubos na. Ano nila yan. Merienda. And, ito sayang. Hindi nyo lulutuin to, ne? Uy, yun, laki. Pingi kaya ako nito. Dali mo sa pati saging, prito ka. Hindi, ano ko kasi gusto ko maggawa ng ano. Or bukas na lang. Para fresh yung ano. So, dito sa New Year, gusto kong gumawa ng spring roll. Ay, ano, lumpia. Gagawa mo yata sa pakay. Ha? Ano? Gagawa na. Oo nga. Kaso, pupunta ako dito, ano na. After, umaga na. Umaga na. Doon kami mag-ano, salubungin yung New Year. Ano, daling ko na to? Huwag na. Ano? Kaso pag, ano pala ngayon, nung petsa pala ngayon, ititigas to, diba? Huwag na. Dito na lang muna to.
Yung kangkong na lang kaya daling ko. Parang gusto ko mag... Ano ba? Ano na ako? Bye. Bye, kuya! Tapos na si Tita Mapi. Ayun, nakamiss yung bahay, no? Nakamiss yung kumain dito na sabay-sabay. Magulo. Actually, kanina magulo kami. Hindi lang ako nag-vlog. So, ayun. Si Chris, sumama na doon sa kapatid ko sa ano? Sa store. Tapos, daan ako siya siguro mamaya. Diretso muna ako sa ano? Sa bahay namin sa apartment. Inaantay ko si ano yung inaanak ko. Punta ko na lang kaya. Abutan ko na rin ng pamasko. Pamaskuhan ko na yung mga bagets dito. Mga kapatid ko. Mga kapatid kong bunso. Hindi ako tinatantanan eh. Ate, pamasko! Hi, kuya! Hi, kuya Natsu! Ang cute naman yan! Ay! Hindi pa. Ba? Sige, paalis na rin naman ako. Wala in order mo. Bakit? Oo, kasya na rin siya sa inyo. Ay, hey. Hey, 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 hey. Asa si Lucas? Tulog? Tulog? Hindi. Ang cute naman ng anong mabuyo. Ay, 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 ay. Ang ginagawa mo, Chen? Ay. Ka naka-vlog ka kaya? Ay! Hello, Chaba Chaba! Ay! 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 Oh, bless na muna, tata. Uy, galing naman talaga yun. Ay! Ay! Nagpapakasir. Ay! Ay! Sige, Natsu, nagpapapansin, no? Sinat daw itong batang to, eh. Hindi sila pumunta ng store. Ha? Hinawaan ka? Ay! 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 Huwag na yun, bibi. Ay! Ay! Kiss na! Kiss na! Kiss na! Kiss na sa guys! Uy, naku naman. Sinubo kayo, guys. Kiss na, guys! Ay, naku naman yung guys. Yay! Ay, guys! Ay, dami niyo naman. Yay! Asa, kuya? May kiss na sa guys. Ay! Ang galing naman ng tsaba na yun. O, kiss ma. Ay! Ay! Wala na. Sinusubo kayo, guys. Ang cute-cute mo. Yung maliit na tao dito. Ay! Dali na, dali. Pasok tayo na, dali. Clap, clap. Clap, clap. Wala, nanood pa rin siya. Ayan. Hi, kuya. The ice cream man, the ice cream man, the ice cream man. Do you know the ice cream man? Wala, talagang gusto manood eh. Hi, kuya. Hi, kuya. Di ba ako yung ice cream? Patingin, patingin. Kuya Natsu? Kuya Natsu. Sakang ka pa rin, Kuya Natsu. Ay, oo nga. Parang nag-ano yung ice niya. Ito yung bibi. Huwa mo na eh. Huwa mo ng kuya. Ligi, payakatero oh. Huwag kang lumapit sa TV. Ha? Lur. Ay, gusto niya daw to, guys. Oh, hi! Kiss the unicorn. Kiss the unicorn. Hi! Ay, dali na. Kinis niya yung guys eh. Madaming kiss eh. Kiss the unicorn. Bakit ka may unicorn, ha? Kay Ching Ching. Ay, kay ate ba yan? Ah, Bubble wrap. bubble wrap. Alin? Ay, na yung bubbles. Bubble wrap. Inom ka na gamot, baby. Ang cute ng ano, Linda, yun. Kiss the unicorn. Dresser. Kiss the unicorn, dali. Ano yan? Dalawa, Chen? Isa lang yan? Isa. Ay, 10 yan? Tapos 6 yung ano? Hoy! Kayo na nag-assemble. Magkano bili niya? 15. 15. Oh, bubble wrap. Tapos shipping fee. Libre. Ah, free shipping. Ilang buwan nyo inintay? 2 weeks. 2 weeks lang din. Basta may... Pre-order yata yun. Di, basta may ano naman. Ang cute naman. Dito ko lagi nakita si Lucas sumasakay eh. Uy, ang daming Ang daming diaper, ang daming wipes.
Wow. Ipunin mo yung mga... Ay, kabayo. Ay, Go. but ka. Ano, bakit may tabo ka dyan? Regalo ni Sigmar kagabi sila. Alam niya. Ninong niya ba yun? Oo, hindi. Regalo sa kanya yan. Ah, Sa akin, regalo niya yan. tabo. Oo. Ah, bakit tabo? Yung ko doon, last month try. Tapos kay Joe, Pikin. Kay Steph yung hanger na sipit-sipit. Magpukpukin si kuya. Maliit lang yung kwarto nila pero maayos naman eh. Basura. Puro kalat. Maayos na makalat. Ay kuya! Up. Dami kasing gamit yung kasi. Dami gamit yung tag na yun. The way, your last. Dito pa yun. Bye! Tingnan niyo yung picture niya para mag-vlog ako yun. Bye-bye na! Uy! Ito ka lang. Oh! Uy! Ano ka ba? Bye-bye! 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 Bye-bye na bye bukas sila. Tama na. Uuwi na nga ako. O, bye-bye na, bye-bye. Ay, hindi na. Uwi ako eh. Ah, uwi na ako. Bye-bye na. Alis na ako. Buksan ko na gate. Hindi ka papalisin ito. Bye-bye. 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 Dali ka na. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Bye-bye. Oh, no. Asawa ikaw? Ay. Ano? Buksan ko daw. Buksan? Ha? Buksan? No, na. Bye-bye. Bukas na lang, ha? Bukas na lang. Bye-bye! Ayo. Bukas na lang. Pupunta ako ulit tita bukas. Ha? Ha? Apo. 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 Yay. Clap na. Yay. Clap. Pauwi na ako, guys. Ang cute ng tricycle. Yung mga electric ngayon. Madaming mga kakasakay. Apatan. Ano tawag dito? Tricycle na jeep. Anong tawag sa ganito, kuya? Tricycle din? Hindi. Ha? Yang pangalan niya, Rakal eh. Ah, Rakal. Yung second version ng Cycle ngayon eh. Ah? Ito yung second version ng Cycle. Ah, okay. Pwede sidecar, pwede tricycle. Pwede sidecar, pwede tricycle. Ayan. Apatan, no? Maliit na manok. Hati na lang kayo ni kuya mo, no? O, mag-hi ka muna. Hi ka muna. Uy, ano yun? Ilan taong ka na? Ikaw, ilan taong ka na? Ah? Ganito ako. Wala ka, uy. Ayun, nangingi sila kanina pa dito ng pagkain. Asa mga mama at papa mo? Nangalakan pa. Ha? Oh, videoan kita yan. Oh. Uy, kapogi naman yan. Gutom ka na? Ang ganda pala pelikman. Pagin ako dito, kuya. Yung medyo malaki po. Ha? Ha? Wala din may kita, oh. Oh. Uwi na kayo, dali na. Ano sasabihin mo, Kitok? Oo nga pala, sasabihin nyo. Ano sasabihin mo? Yan. Yan, good boy. 427 po. Ato ko. Ito naman. Binigyan ka na eh. Binigyan ka na eh. Ha? Uwi na kayo. Binigyan ka na. Binigyan na. Dali na, may kanin na yan, tsaka ulam. Kain ka muna, kain ka muna. Walang po ng piso. Nangihingi ka pa, meron ka na nga dun eh, di ba? Kain na kayo doon, nagito ko. Naku, mabisyo ka. May Pepsi pa. O, bigyan mo na nga. Magkano ba Pepsi nyo?
Sa isang Pepsi nyo? Pagbigyan mo na nga to, kuya. Yes! O, kompleto na kayo ah. May ulam, kanin, tsaka soft drinks na. Ito ba yan? Pepsi pa daw. Bawas mo na dyan yung sa Pepsi. Sama mo na. Kulit. Nagugas kayo ng kamay nyo dapat. Kaso, yun nga, wala namang hugasan. Yan. Kain na kayo dyan. O, share na kayo, share na. Yan. For home na guys. Ayun, galing akong store ulit. Pinayos ko yung cellphone nito. Alam niyo ba guys, may kasalanan sila na yun. Bakit ano? Umihi sa kwarto ko. Ay, naku na naman, daddy! Kanina. Ay, kala ko sa kami. Yan o, dito. Wala na, ikaw pala una nakakita, di mo minap eh. Kala ko, humina naman sa kama mo. Saan eh? Anyway, ayun nga. Kali akong sinundo ko siya, tapos pinagawa ko na yung hinuungot niyang Ano naman jacket ko? cellphone. Tapos bumili ako ng Andox na inihaw na tada! Isda. Pero syempre, meron si Froggy na liempo. So sa kanila yan ni Chris. And then, galing akong bumili nga ako ng ng tag dito. Kunin mo nga yung anak. Ito ang mahalo. Pero kailangan, gusto ko to eh. Yung upo. Upo Taiwan. 55 pesos. 30 lang to sa or 25 pesos sa palengke. Tapos, pork. Buksan mo yung liver, chicken liver. Pagkain ng dogs lang naman binili ko. O yung freezer, buksan mo. Tapos, gizzard. And then, ito, panghanda namin sa New Year. Ano ba yung ipiprito nga? Lechon kawali. So, ayun, kakain na kami. Gusto ko sanang magugulay muna ako mabilis. Kasi bumili ako ng roast bowl sa Pure Gold. Gugulayin ko muna kalahati. Gusto ko ng gulay talaga. Ang okay ko no? Gulay is life, guys. And sardinas is life. Kalahati lang, guys, yung iluluto. Kasi ako lang na makakain nito. Tapos ito, bukas, ko na lang sa buksan mo lang yung anak, at para nakita tayo ni Paknit. Ito, para sa mga dogs, lalagay ko sa pagkain nila. So, ayun. Tada! Makita ko to sa Pure Gold kanina. Para akong nakita ng ginto. Meron naman. Meron, te. Sinama ko na rin, guys, yung konting dyan. Cabbage dyan. Para konting crunch. Pero ito, hakpo ko lang din to, guys. Yung ganyan lang kalalaki yung pagkahiwa ko. So, kaya sobrang natatakam na ako. Nag-isa lang ako ng bawang, sibuyas, kamatis. Ganda ng kamatis yung pulo-pulo. Yung cute. Cute talaga. Tapos yung yung pula din. Yung roast bowl. Sabagay, kahit yan nga lang, okay na sa akin. Kasi napabili ako ng dito, pinihaw na isda na bangus. So hanggang bukas na ulam ko na. So, lagay natin yan. Ito na nyo kasi wala siyang tagdan. Oh, ang linis niya. Wala siyang talaga, guys. Kaliskis. So yun din ang nagustuhan ko sa kanya. Kasi nakakasuka kapag may kaliskis. Diba yung ibang sardinas. May kaliskis. May alis kayo tomorrow? Yes, anak. Tapos, ito lang ang pangsasabaw ko din. May bantay? Oo, bantay ka. Napagawa ko na cellphone mo, kaya bantay ka. Friday. Tapos, sabay natin yan. Tapos, maglalagay ako ng 3 kalamansi siguro para medyo maasim-asim. Ano pa ba? Kasi medyo makapal yun. Unahin natin.
Ayun pa. Alin? Walang picture yan. Yan na mismo yung ano yan. Lagyan na natin ang ano. Konting sabaw lang. Para malinamnam. Ayan. Para di naman masunog. May pagpakukuluan lang tayo. Ayan. And let's put some salt. Ayan. Pwede na yan. And takpan natin. Dadagdag ako ng ano, ng tubig kapag natuyuan siya. Ayan, kumulo na guys. Sobrang bilis lang, diba? Lalagay na natin ito. Malambot na ba? Ako naman hilaw pa eh. Masyado ako nagmamadali. Masyado ako natatakam. Nilagay ko na rin yung sili. Tapos, itong siling fresh na pula. Pero nag-slice ako ng dried chili. Yung ganito din na dinry ko lang dito sa ano. Ayan, nilalagay ko lang dito para ma-dry. So, yan. Nag-slice ako ng dalawa. Para maanghang na mismo yung sauce niya. Okay, let's add na yung cabbage. Cabbage, baby. Ito, nag-ano na rin ako ng 3 kalamansi. So, yan. Ayan ako, guys. Sana lang nakasama ko guys sa mga kainan na ganito. Tapos magkukwentuhan tayo. Ganun. And then, nag-prepare na din akong sausawan ng liempo ni Daddy. Kanina pagutom daw yun. Iniwan ko lang kasi yung dito breakfast. Tira ng breakfast yung tira sa breakfast yung kinain niya kanina. Kaya gutom na daw siya. Lagyan ko lang siya ng toyo. Toyo natin. Para tuloy sausawan na rin ng ang fish. Feeling ko pag ganitong ulam namin, fiesta. May isda, may gulay, tapos may sarili silang lalo na si Froggy. Ayun. Hindi niya pakikialaman sa ko sa ulam ko. Hindi ko rin siya pakikialaman. Oops! Nagdamikit na. Nadurog na yung pero okay lang yan. Add tayo ng konting water guys kasi tumidikit yung Oh my God. Busin ko na siya. So, sakto lang pala yung isang parang hinugasan ko lang din yung sauce niya. Isang lata. Isang kulo na lang and patayin ko na yun. So, yun na guys. Ready na siya. Natikman ko na siya. Sakto na yung yung salt. Yan, papatayin ko muna siya bago ko lalagay itong kalamansi. Naamoy nyo ba yan? Ang bango ng kalamansi pag nilalagay sa mga lutuin. Sarap. Tapos maanghang na din yung niya guys, yung pinaka-sauce niya. Sauce pa lang ulam na. Yummers! Diba? Kain na tayo. Pero nagsaing ako ng isang cup kasi baka akong kulang yung namin. At fiesta sa amin ngayon. So, prepare na tayo. Kain tayo, guys. So, punaw. Mamaya, doon ka muna sa kabila. Kakain na muna. Lulutuin ko mamaya yung pagkain ng dogs para mabawasan na yung load dyan. Bilis! Wala rin. So let's pray. Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this gift that we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain tayo, guys. So, ayan. Hinati ko lang yung yung fish. Tapos ito yung liempo ni Daddy. Hoy! Miggy, Joy! Sinak man ni Miggy Joy. Liempo.
Ayan, kain tayo. Kain tayo guys. Wala akong vlog kaya magkainan na lang tayo. Ano po, Chris? Anong gagawin ko dun sa ano? Parang memory card para sa camera. Sa akin yun, huwag mo na pakialaman yun kasi Akin yun. ano yun? Adapter lang yun. Mamaya na kayo kumain na after ko pakainin ko na rin kayo, mga doggies. Sipa, Doggy. ginutom mo ako sa pagdamahal. Ginutom ko daw siya guys sa pagmamahal. Ayan. Daddy kita si Chris. Hindi, kayo na lang. Si Daddy kita kita. Gusto niya yung ano. Maangang niya, di mo tinikman na muna. I don't care. Mami! Gusto niya yung niluto kong ano. Tudurugin ko kami. Where's my Kaya lang muna bago magkuha pa. thirsty na? Kain tayo guys. Umpisa agad. Nako. Away na naman kayo yun. Ito kasi lagi na una din ang inumin. So, alam nyo ba guys, kanina sa ano nga, sa habang nakapila ako sa Andox, may dalawang bata doon, nangingi ng bilhin mo ko ganyan. Lahat na nakapila doon ng ganyan. Ayun kasunod ko, police. Wait lang, lalapit ko nga kayo. Sa mapagkwentuhan tayo. Ayan. Yung kasunod ko, police. Namata na, parang senior na siya. Alam mo yung, sabi sa bata, ako ba tatay mo? Yung gano'n. Nakakaloka. Tapos, maliit kasi yung dalawa yun. Yung maliit. So, yung maliit. Yun ang sinabi niya na, ako ba tatay mo? Yung gano'n. Tapos yung malaki, nandun sa mismong counter. Alam niyo, piningot niya. Parang pinaalis niya doon. Ginano niya sa ginrab niya sa tenga. Pinag-ginano niya, ginilid niya doon. Sabi ko, ano ba naman itong taong to? Pwede mo naman siyang patabihin, pero huwag mong pingutin na gano'n, diba? Nakakainis. So, ayun. Pinila ko na lang sila ng chicken din. Pinaghati ko na lang sila, tapos isang kanin. Ayun. And then, nag-soft drinks pa sila. Maluho no? Pero ayun lang, nakakainis lang. Di ka na nga nagbigay, di mo na, piningot mo pa. Kainis. So, Parang may taba. may taba talaga yun. So, minsan nakakainis din naman talaga yung mga ganong bata, aminin natin guys, nakakainis sila na. Diba, sabi mo magulang nila, bakit sila, bakit sila paggalagala or pa laboy-laboy, nagiging ng pagkain. Pero yun nga, sabi ko, sa mga magulang mo nangangalakal pa daw. So, siguro gutom na. Kaya nangihingi. Ano ba yun? Kaya nabigyan ko naman na. Kainis lang ako dun sa pulis. Piningot niya pa yun. Kalokan. Kaya tayo. Ano ba ako? Magkakamay ba ako? Kamay ng araw. Ito niya. Sarap. Pag gutom po yung mga bata, hindi sila nakakapag-focus sa pag-aaral nila, tsaka distracted po sila. Pinasaluhan ng mga bata ang dala nilang masusustansyang pagkain. Para sa akin kasi yung food is very sick issue siya. Mayaman ka man o mahirap, kailangan natin ng pagkain. Fish. Well, gabi na may langaw pa rin. Kung kailan kaliwat ka, Ano sasawan mo? Noche Buena, Hindi naman makakami. Hindi naman makakami. Kaya mo. natin kumakalat ang tiyan. Dahil ang sobra sa kailangan natin, maaaring makapagligtas ng buhay ng iba. Ano daw? Pailaw. Bawal daw pugal dito. Hindi pa tayo nakakabili ng lusis. Oo, lusis lang. Pero bawal mapaputok dito. Silent ano pala dito New Year. Lusis pwede lang. Ano yun, May? Hindi ko just na may ilawan pa lang. New Year. Anong tawag dun sa Yung Doon tayo? parang sa Christmas, Mami. Yung parang may nilalagay sa ulo. Above. Tapos magkikiss kayo doon. Yung cellphone. May ganun din ba tayo dito? Wala.
Ganyan ah. Ito nga naman giwawa, ma'am. Tsura ko. Ano ba may gulay? Wala yung sardinas. Meron pa doon. Kuha ka. Naku na. Kami pa ng group. Dali oh. May taba eh. Balik mo dyan. Youngstown Sardines, winner ng International Best Quality and Excellence Award sa Spain ng 2 magkasunod na taon. I'm home ulit guys. Umalis ako after kong maglaba. After namin kumain ng dinner, makapagugas, makapagpakain ng aso, and maglaba ng mga basahan. So, tambak ng labahan ko guys. Mga damit. Out of shorts na daw si Chris Pulo. Hello. Kasi mga shorts niyan is, grabe na ang itsura ko. Parang nakagardo na. So, mga shorts kasi niya malalaki na, diba? Ayaw niya na yung mga boxer shorts na sinusuot. Kaso no choice siya ngayon. Wala na siya mga shorts. Sinuot niya ngayon. Anyway, ayun. May pinunta lang ako saglit. Kumuha lang ako ng anda sa ATM kasi bukas is pupunta kami ulit sa isang supplier naman para kumuha ng stocks. And of course, kailangan ko ng pambayad. Hindi ako napag-withdraw kanina. And good news guys! Nakuha ko na yung ating YouTube payout. Yay! So, yung Western Union lang dun sa SM ang may problema. Pero, nakuha ko nga ito kahapon sa SM din. Siguro yung branch lang yun ang may problema. So, yan. Nakuha na natin. Ayan siya. O, diba? Pinakita ko talaga sa inyo para maniwala kayo na yan ang sinasahod ko. So, 10,437.85 US dollars siya. Diba? So, yan. Bibigay ko rin naman to kay Nene kasi pang dogs to. So, yung 10K, 10,400 mapunta sa dogs. So, nakaseparate na yan. Hindi ko yung ginagalaw. So, yun lang. And, ano ba gagawin natin today? Ang init. Ay, dayon yun! Nilabang ko rin pala yung yung carpet dito na maliit. Ayan. Papahinga ko lang tong dibdib ko. Pero, mag-i-edit muna ako. Habang nagpapahinga bago maligo. Ano dayong-yung? Ha, dayong-yung? Kung iniihan mo lahat ha. Lahat na lang iniihan mo. Ha? Tapos di ko pa nababalikan yung dyan, yung kung anong balak nila doon. Pero sabi naman babayaran. Kaso di ko pa nababalikan. Bukas din siguro daanan ko na lang. Tapos hiramin ko na muna yung ganito. Parang naman to, terno naman. Tapos kinonta ko na ulit yung Winlin Home Store sa IG. Nagpagawa na ako ng panibago dito kasi pwede pa namang magamit yun guys. Kaso syempre sira ni. Paano pag pinalaban ko ulit yung matutuluyan na yun, or hindi ko lang alam kung pwede nilang remedyohan yung askot bukas. Pero nag-order na kasi ako ng panibagong nito, panibagong cover. Yung ibang kulay naman chocolate brown yung in-order ko para may pamalit nga. So, yun. Nahingal ako. Tapos, nalalagkit na ako. Sobra. Maghapon ako nasa labas. Ayun. Walang pahinga lola nyo, guys. And, bukas is, ayun na, supplier day. Sakit sa ulo. Supplier day. Tapos, bala akong maglaba bago mag-New Year. Kasi, nakakaya naman kasi kung madadatnan niya is madaming labahan. Kasi, umalis siya. Walang labahan. So, siguro kahit yung mga dikulay lang ang malaban ko, tapos yun na yung mga puti. Diba? So, yun lang gagawin ko tomorrow. Hopefully, magawa ko nga siya. Pero unahin ko yung sa supplier. Kasi bago mag-New Year, kailangan naka-prepare na yung mga stocks ko sa mga, sa mga district ko. So, ayan, see you all bukas. Good night! Para makapag-edit na ako. Si Chris nandiyan pala sa silipin na muna natin. Mag-good night tayo kay Chris tsaka kay Ron. Tapos si Froggy na ilis mo naman ako. Bakit? Pinaboost ko. Pinapalakas.
Good night na kayo. Good night. Good night. May connect mo na ako sa wifi. Hindi ko pa alam kung kay daddy mo connect mo na. Sabihin mo. Ikaw na. Ba't ako? Dahil pasok mo na si Paknit. Ikaw na. Bala ko dyan. Kaway ko yan ngayon. Ikaw magpaknit. So yun. Bye.